Hello guys, welcome back to our tutorial. So now we are going to discuss about HTML tables. So before, we are tackling the elements and tags, and now we are going to discuss about the HTML tables. So now, before we go to that HTML table, this one is more on hands-on programming or hands-on coding. So make sure you have already knowledge on the theory. Okay, so now we are going to discuss here. As you can see, we are selecting here the HTML. Okay, I'll select HTML. Then I will put here HTML. Okay, Tagalog lang tayo dito. So HTML, then head. Just press the tab and automatically it will give you the complete code. Okay, then here the title. Okay, here is HTML tables. Yeah. Close the table. The title. Close the title. Okay. Next here at the downside, here is the body. Ayan. So, close natin yung body natin here. Okay. Now, we are going to put here H1 headings. Okay. Here, lagay natin HTML tables. Then here, H1. Here, I will say BR. Next line. Here, I will say H3. This is family members. Yeah. H3. Now, I will create here a table with family members. So, mayroon tayong tinatawag na columns. So, lagay natin dito. Lagay natin dito is name. Okay. Then, here, name, sex, and age. Okay, next is I will put here my name, JB Cesar. Male, tingin natin is 36. Jane Cesar. I will put here female. Here is 33. Here, Queen Ariana Cesar. Put here 3 years old. Here, Pearl Chantal Cesar, female, here is 1 year old. Here we will put here female. So we will do this one like a table. It's a table. Do like this here. Okay. We will do this one in HTML. How you will display this one in your page? So, go back to our code. So, ganito lang yan. So, lagay natin dito, syempre, table. Yan. Then, close natin yung table. Ngayon, kung makikita mo, bibilangin natin kung ilang headers. 1, 2, 3. Okay. So, before with that, mayroon tayong tinatawag na TR. Okay. Close natin yung TR. Yung TR is what we call table row. So, gusto mong sabihin ng table row, yung ito. Yan. Ito row yan. O, ito yung row. Okay? Ito naman yung column. Ito naman yung row. Itong mga tawag dito sa ano is cell. Okay? Table cell. Ito yung row. Table row. Okay? So, now, meron tayong, gusto ko sabihin, pag may TR,
gagawa tayo ng isang row. Okay? Parang isang row na to, number 1. So, sa TR, mayroon tayong tinatawag na TH, table header. Sa table header, ilan yung header natin? 3, di ba? So, copy ko ito, paste ko ng 3 beses. Sa una, ilagay natin dito yung name, ilagay natin dito yung sex, marital sex, or here is the age. Now, nakagawa ka na ng isang row. Ngayon, gagawa ka ulit ng isang row. So, siyempre, kailangan gagawa ka ulit ng TR. Ayan. Kaya lang, dito sa loob, sa panibagong row, ang gagawin naman natin, yung may mga laman na ng pangalan. Pangalan, yung sex mo, sex, and age. So, ang tawag dito is table cell. So, ang code niya sa HTML or yung tags niya is TD. Yan. Slash mo yung TD. Yan. So, sabihin, ito isang row. Ito isang row kasi nasa loop siya ng TR. Sa loob ng row, mayroon namang ito kasi yung mga header. Dito naman yung pangalawa, mga table cell na. Tawag dito is cell. Okay? Lagyan natin dito yung siyempre yung pangalan ko dito. Yung name. Siyempre kung anong una dito, yan yon. Ito yung column, header niya. Ito yung pinaka-column niya, yung cell niya. This is R, then main, then 36. Save natin to, file, save as. Lagay natin dito is HTML tables. Ayan. Dot HTML. Ayan. Okay, go back to our folder. Ito yun. So, hindi ito yun. Saan ko sinave yun? Kalimutan ko saan save. File, save as. Punta tayo dun sa pinaka-drive ko. Let's wait. Okay. Stop. Dito sa, yan. Okay, lagay natin dito is HTML table. At HTML. Always use HTML. Pero dito, kahit hindi mo na siya lagyan, kasi nakaselect na dito ay hypertext markup language, so save na natin yan. Pag sinave mo yan, pagpunta mo dito sa HTML tutorial, andito na siya. Okay? So pag open mo siya, ganito yung kinalabasan. As you can see, mayroon siyang header, mayroon siyang sex and age. Kaya lang, kung makikita nyo, yung table niya is wala siyang border. Gusto sabihin, hindi mo makikita kung naka-table talaga. So, gawin natin, balik tayo dito sa coding. Lagay natin dito sa table. Okay, style. Border. Lagay natin is 1. Sulit. Kung sabihin, 1 yung border niya. 1px. Yan. Okay. Try natin i-save. Then, go back to the code. Yan. As you can see, mayroon siyang border dito. Yung border ng buong table. Okay. Mayroon siyang buong border ng table. Pero, gusto ko may border din dito sa ano. So, lagay natin dito ng pwede mo siyang lagyan dito ng border. You can see here, save natin. Okay, so ito, pwede mong lagyan dito sa TH. Try natin dito. Save natin yan. Save natin. Balik tayo dito sa tables. Ayan. Kung makikita nyo, mayroon na siyang
border, ano? Lagyan din natin dito sa baba. Ito. Okay. Save natin, then save natin. Okay. Makikita nyo, mayroon na siyang mga border. So, ito yung pinaka-code niya, ano? So, lagyan natin dito sa TH ng border. Try natin ang mangyayari sa kanya. Okay, same. So, dito na lang natin lalagyan ng border sa table cell. As you can see, mayroon na tayong, ano, lagyan natin ng kulay, lagyan natin ng green. Yan. Pag ano mo yan, yung solid green. Okay, so try natin dagdagan ng another TR, yung column, lagay natin dito yung Juana, Jane, Cesar, female, then lagay natin 33. Another row, okay, another row, lagay natin dito is Queen, Ariana, Cesar, female, here 3 years old. I will create another row, table row. Tandaan nyo, kung nakikita nyo, ito yung unang row, nakapaloob sa TR, pangalawa, pangatlo, and then pangapat, and panglima. So, lagyan natin dito is another one per shot. Yan. Email, here is one year old. Once you save this one, as you can see here, yan. So, may table na siya. Okay, may table na siya. Mayroon siyang name, sex, etc. As you can see, yung width niya is maliit dito, no? Nag-exacto lang. So, gusto ko medyo mahaba. So, lagyan natin yung table. Lagyan natin dito yung table. Okay, ito yung border. Ito naman, width. Lagyan natin ang width. Lagyan natin dito is 500px. Okay lang. Yan. As you can see, yung name niya at ito is mahaba. Pero pag nilagay mo dito is 100%. Yan. 100%. Then save. As you can see, buo siya. Kasi magdidepende siya sa laki ng screen mo, no? So pag 100% yan, ito kahaba yan. Yan. So kung makikita mo ito nasa center, pwede mo rin siyang lagyan dito ng ito. Dito style border, here is text align. Here lagay natin is left. Yan. Pag nag-left siya, automatic yung name mo punta sa gilid. Dito siya. Ganun din dito sa isa. Ayan. Up. Dito sa loob. Ganun din dito sa dito. Dito lang pala ito. Sa line. Ganun din dito. Ayan. Then, as you can see, lahat na sila naka-align ng left. Next is, gusto ko kulayan ng kulay, ang kulay dito, orange. So, lagay ko ng orange din dito. Lagay mo dito sa header. Okay. Color, background color. Ayan, as you can see, background color is orange. Copy ko na to dito.
kasi pare-pareho yung background niya. Paste and paste niya. Yo, so okay na siya, no? So ganito lang yung paggawa ng tables. As you can see, kung maintindihan niyo to, una, may table ka, kailangan i-close mo rin ang table. Pag may TR ka, kailangan ito yung unang row. This is the first row. Kaya lang sa first row, ito yung mga header. So, TH ang gagamitin mo. Basta mga header, TH yan. Table, header, yan yung header niya. Okay? Then, sa pangalawang row, makikita nyo, yung pangalawang row ito, ano to? Pangalan na siya. So, ang nilagay na natin dito is mga table cell, yung TD. Okay? So, para maanahan nyo, ito yon. Lagay ko dito. Lagay ko dito is gawa pa ko ng isang table. Okay? Gawa ko dito para may maintindihan nyo. Okay, here, TD, TR, TR. Lagay ko dito TD, TH, then underscore TH. Ito, dalawa ang ilalagay ko. Ito yung tags, HTML tag. Ito naman yung description. Yan. Gagawa ko nito para mas maintindihan nyo pa. Okay, ngayon, lagay ko dito another TR. Kasi gagawa ko ng table head row. Dito, mayroon din dalawa. Kung makikita nyo, kung ilan yung TH dito, ganun din yung table header mo. Table cell, kailangan dalawa rin. Yan. Kasi, itong una, dito yan. Itong pangalawang gagawin natin, ito, para naman sa description. So, ilagay natin dito, TD, first is TH, ayan, means table header. Ayan. Pangalawa, gawa ka ng panibagong ganito, copy-paste ko na lang, lagay ko dito is TR, ito naman table, row. Yeah. Another row, gawa po ng TD. Yeah. Ito, table, cell. Yeah. Ngayon, lagay ko dito style. Lagay ko dito is border. 2px solid, yeah. Green. So, natin ang gawa niya ang color. Okay. Yan. Yeah. Makita nyo, mayroon siyang color green na header, border. So, ngayon, ilalagay ko yung mga ito, copy paste ko na lang to para same ang kulay niya ng header. So sabihin sa header, mayroon siyang border, mayroon siyang ang align niya is left, ang background niya is orange. Pag finish, save mo 'yan, refresh mo to. As you can see, mayroon siyang orange, mayroon siyang border na 1. Ngayon, yung mga cell, lagyan ko rin ito, yung mga cell na to, itong TD. Ito. Okay. Then, refresh. As you can see, mayroon na siyang table. Kaya lang, medyo maliit. So, lagyan natin ng width ang table niya dito. Yung table niya dito, matapos yung
lagyan nyo lang ng semicolon, then next, ano na, next attributes na. Itong width, lagyan mo na lang mga 500px. Px is pixel. Okay? Then, yan. So, okay na siya. So, kung gusto mong palitan, pag hindi na siya orange, pwede mo naman palitan yan dito. So, kasi ang nakalagay dito is orange. Lagay mo dito is blue. Yan. Copy. So, ang background ng header niya is color blue. Ngayon, gusto ko ang text is yellow. For example, yellow. Ang text ng header. So, lagyan ko dito ng color lang. Color yellow. Yan. Lagyan mo ng comma sa panibagong. Yan. Okay, as you can see, yellow na siya. Okay, so ito. Ito yung guide nyo. Pag th, table header. Pag tr, yan, yung table row. Ito yung isang haba na to. Pag TD, ito yung mga cell. Ito yung mga square-square na rectangle. Okay? So, I hope you understand how to use the table tables in HTML. But as you can see in the code, kung makikita nyo, paulit-ulit natin nilagay yung mga style na to. So, in the future, pag gumamit na tayo ng CSS, isang code na lang. Wala na to. Malinis na to dito. Wala na to. Ang code niya is i-couple na lang natin. Okay? So, I hope you understand these topics. So, please share this video to your classmates. Okay? Thank you.